Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Coliala at Diego Bandido. Ako po si Lot, 39 years old, at isang accountant sa isang freight forwarder dito sa Maynila. Sumulat po ako para ibahagi sa inyo ang isang magandang plot twist sa buhay ko recently. Ganito po kasi. Bata pa lang ako, pangarap ko ng ikasal. Kung yung ibang bata dream maging doktor o guro o flight attendant, ako po, dream ko ang maglakad sa aisle ng naka-wedding gown. Yun bang parang eksena sa pelikula? Lalakad ako ng dahan-dahan sa carpeted aisle habang may violinist na tumutunog o tumutugtog sa background. Yung nilalakaran ko na papalibutan ng mga puting bulaklak. Suot ang mahaba at puting belo, nakangiti ako ng bahagya habang nakatingin sa mapapangasawa ko sa kabilang dulo. Ang problema, hindi ako swinerte sa pag-ibig. Lagi akong iniiwan. Yung akala kong may patutunguhan, laging nauuwi sa paalam. Pero kahit ilang beses na akong nasaktan, hindi ko binitawan ang pangarap ko. Umaasa pa rin ako na isang araw makikilala ko din ang the one. Kaya naman simula nang magkatrabaho ako, nagsimula na akong mag-ipon. Kung yung iba nag-ipon ng pambili ng bahay o sasakyan, ako naman ay nag-ipon ng pampakasal. Nagtatabi ako kada sahod. Para naman kapag dumating na yung groom, ready na ako. Recently, nabanggit nung younger brother ko na gusto na sana niyang pakasalan yung long-time girlfriend niya, pero wala silang ipon. Napaisip ako. 39 years old na ako at baka hindi naman talaga para sa akin ang pag-aasawa. Masakit man tanggapin, baka naman talagang hanggang pangarap lang ang lahat. Sinabi ko sa kapatid ko na ako na ang bahala sa kasal niya. Ibinigay ko sa kanya ang buong ipon ko. Sabi ko, kapag may sumobra, idagdag nila sa panimula nila. Dumating ang araw ng kasal. Nakakaiyak sa ganda. Nang maglakad yung hipag ko sa aisle, may konting kirot sa puso ko pero mas nangibabaw naman yung saya. Masaya ko para sa kanila. As usual, may bouquet toss sa reception. Wala akong balak sumali at nananahimik ako sa isang tabi pero tinulak ako ng mga pinsan ko. Nang ihagis ang bouquet sa mga kamay ko, bumagsak. Maya-maya, tinawag na yung para sa garter. Nang lumapit sa akin yung nakakuha, sigawan ang lahat. Para kaming instant love team sa isang variety show. Nakangiti siya sa akin habang sinusuot niya ang garter sa binti ko. Ang ganda ng ngiti. Hindi ko napigilan ang kilig. Ang ingay ng mga bisita pero parang slow motion ang lahat. Tumabi na siya sa akin pagkatapos nun. Nagkwentuhan kami na para bang matagal na kaming magkakilala. Hiningi niya ang messenger ko at simula noon, araw-araw na kaming nag-uusap. Simple lang yung panliligaw niya pero ramdam na ramdam ko. Pinapakinggan niya ako,
Inaalala niya yung maliliit na bagay tungkol sa akin. Pinaparamdam niya na hindi ako kailangang maghabol kasi kusa siyang lumapit. Hindi na ako nakaiwas at sinagot ko na siya. Ilang buwan lang na nakalipas, engaged na kami. Pareho na kaming nag-iipon ngayon sa kasal namin. Narealize ko na minsan kailangan mo munang pakawala ng pangarap mo. Kung para talaga sa'yo, babalik at babalik ito sa panahong hindi mo inaasahan. Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Lot. Ng bawat oras ay ikaw ang iniisip. Hindi ka na lot-lot! Ikaw ay tunay na panalo, hindi Ayan. na lot-lot! Amazing lang dito, once you let go, yung something na iniisip mo na para sa'yo, Correct doon ka. parang dumadating na because, diba, binibigay mo yung blessing sa iba, then bumabalik yung blessing Correct sa'yo. ka. Isa yung magandang POV na kapag ka meron kang binato na grasya, Oho. talagang may balik ito in whatever Yes. form Oh. Alam mo yung ang ganda nung kanyang POV na yung kanyang iniipon, binigay niya na lang sa kapatid Oho. niya. Tapos, while masama ang loob niya, kahit papano may kirot, pero nang ibabaw ang saya. So, So, hindi ka nagpaka-plastic. Talagang willingly mo namang binigay yung ipon. Correct. So who would have thought, diba? Diba? Na doon pa pala. Oo, so kung hindi mo binigay yun sa kapatid mo, hindi mo mamimigay. Correct! At ito nang malupit. Ito yung naisip ko bigla-bigla. Aha. Itong segment na to, kailangan ipakita sa SDE. Tama. Tapos sa wedding, Yan. ay sa SDE o kaya prenup Oo. o kaya ewan ko kung anong mga tawag, ganyan. Correct. Ang dami na kasi, save the day, save the date, kung anek-anek, 'di ba? Tapos ang host kami ni Diego. Tama. 'Di ba? 'Di ba nag-iipon pa naman kayo? Correct. Ipon na. Ayan. Go, ipon na. Ganon. Ay, nako, Lot. Diba? Nakakatuwa, Oo. nakaka-happy sa Ayan. gitna ng energy crisis, Tama. sa gitna ng mga eksenang, hay, paano ba tayo magso-survive everyday, ganyan. It's so nice to hear mga ganitong klaseng Oo. heartwarming Correct. stories. So imaginein mo yan 39 ka na. So parang nawawalan ka na ng gana kaya nilet go mo na yung Correct. supposed to be para sa'yo. So parang it's a sacrifice na rin din na ginawa mo dun para sa kapatid mo. Again, binalik sa'yo kaagad. Galing eh. Oh, because of that wedding. Correct. Diba? At saka ang ganda ng story. Correct. Pang mahiwagang burnay. Tama. 'Di ba? Kaya nakakatuwa. Ang galing ni Lord. Ito yung literal na let go and let God. Oho. Na kapag ka nilet go mo na and you let God Oho. take the lead. Actually, hindi niya na nga inisip yata na lumablife Parang Correct. nag-let go lang siya. Ayan. Minsan kasi Oho. may mga plano tayo na minsan sa Yes. totoo lang nakakabigat din talaga. Tama. Kasi pinipilit natin yung planong yun. Correct. Yung pala, mas may magandang plano. And in this case, bukod sa mas maganda yung plano, mas gumanda yung kwento. Oo. So Pag imagine. nagkakilala kayo, pag nagtanong, paano kayo nagkakilala? Ano Yeah. nangyari? Oh. So imagine mo yung pinag-ipunan mo since bata ka pa, nasa utak mo na, kaya nag-ipon ka na nag-ipon. Umabot ka sa 39 years old. Na Tama. parang, Although bata pa yun oo, na meron nga kami dito, pa 50 na eh. Oh. Anong problema sa pa-50? Umaasa pa rin. May ganun. Wala Saka namang may love masama. life, oo. Oh, di ba? At saka meron akong kakilala, 60 plus. Oh. Wala naman siyang balak magpakasal pero jumowa ng mas bata. I mean, walang imposible. Kung talagang para sa'yo, Yes. Totoo. kahit ilagan mo, katulad nitong silot, parang Oo. di na. Wala na. Wala Parang na, okay top na. out na siya. Oo. Parang tinatanggap niya na in a way. Oo. Correct, di ba? Pero kung para talaga sa'yo, dadating talaga eh. Oo. At ganun din on the other hand. Correct. Kung hindi talaga para sa'yo ang isang bagay, kahit anong pilit mo, hindi talaga uubra. Ayan. May ganun. May mga kanya-kanya talagang panahon, Tama. 'di ba? Ang ganda naman ng kwento mo, Lot. Oo. Salamat. Na-happy kami. Oo. Kumbaga, Napasmile kami. nakadagdag ng medyo kahit paano pampakalma sa mga Correct. kabisyo nating nakakaramdam ng
anxiety, Anxiety, panic, yan. sa Oo. mga sa mga ganap na nangyayari. Oo. Sabi nga dito ni Nalcy, God plan is better in God's our plan is better than our plans. Yes, Totoo oo. naman. Laging pong meron siyang, 'di ba, ang isa sa mga perfect na example diyan is that comic yun na nakita ko eh. Ayaw mong i-let go yung maliit mong bata siya eh. Ayaw niyang i-let go yung maliit niyang bear na laruan. Nandun sa likod nasa likod niya. Ayaw niya ibigay kay Lord. Ano siya eh, parang comic siya na kausap niya si Jesus. Tapos si Jesus, ang nasa likod naman ni Jesus, may malaking bear, mas malaki talagang bear na Ibibigay. nakasakay sa bike. So hindi lang ito bear na malaki, kundi tapos may may bike bike na pa. kasama. May bike pa nakasama. 'Di ba? So ganun yun eh. God's plans are Yan. always better Correct. than our plans. Ayan, so if we surrender yung mga plano natin, yan importante kasi tayo, yung mga plano natin kuminsan hindi nasasamahan ng prayer. So, yung plano natin, ginagawa natin on our own capacity, Correct. gagawin natin to. Pero the moment na yung plano mo, binigay mo kay Lord, ito yung gusto ko mangyari, ikaw na bahala. So, dun lalong gumaganda yung kwento. Correct. Hindi siya agad-agad nangyayari. Tama, kasi nga may perfect time ni Yes, God eh. oo. Yung oras po natin na iba sa oras ni God. Tama, Diba? oo. Pero may tamang panahon at may tamang dahilan ang lahat ng mga bagay-bagay. Correct. Minsan kailangan lang talaga nating maranasan yung mga nakaka-lurky na eksena Yes, para oo. mas gumanda yung kwento. Oo. Para yung plot twist pang mahiwagang burnay. Tama. Diba? Kaya, mas maganda pa rin si Lord ang gumawa ng script ng buhay natin Aha. kaysa tayo. True lalo. Hindi ko sure kung nakatutok ba sa atin si Father JJ Bautista kasama si Mommy Tessie. Ayun. Kanina kasi nakaantabay, hindi ko nabasa yung kanilang Oo. message. Pero ingat kayo, Father. Father, ingat Ayan. po. So God tama, bless always. tama naman po ba yung mga sinabi namin, Father? Correct. Diba? Oo. Baka meron ka pang Baka meron kang karagdagang eklabo dyan, Father. Kalabitin Oo. mo lang kami. Oo. Naalala ko tuloy, merong isang, nirepost ko yun eh, merong isang pare na part ng kanyang homily, sinabi niya, sabi ng mga sikat na DJ sa radyo, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman ng iba. Siguro dahil pare yung nagsabi, mukha siyang serious. Parang gusto ko sabihin, Father, pag binatawan niya, nakangiti po, Father. Di ba kasi joke po yan? Ay, nakaka-lurks. Oh, shout out din sa mga kaparian, Ayan. sa mga pastor na Yes. kinig sa atin. This is also your time to shine. Oo. Ito na yung mga panahon na, yung iba, marami kasi talaga nagkaka-anxiety ngayon. Na kinakailangan na din na, at least kahit pa paano yung ma-direct yung spiritual life nila. Yes, Kasi correct. with all these things na nangyayari ngayon, parang wala ka nang magagawa, so kanino ka tatakbo? Ayan, diba? 'di ba? Kaya doon sa lahat ng mga kabisya nating mga kaparian at mga pastors, lahat ng mga spiritual leaders, paalalay naman po Ayan. sa maraming taong mga nagpapanik, 'di ba? Correct. Dahil ang hirap, paano nga ba maso-survive ang everyday? Oo, and hindi lang naman kinakailangan na personal mong kakausapin, it's more on prayer ng church, whatever universal church under Jesus Christ is Correct. praying for sa nangyayari ngayon. Hindi lang dito sa atin sa Pilipinas, but of course globally. Totoo. Oo, lalong-lalo na dun sa Middle East na nangyayari. Yes. Ganun lang, padasal po ng extra at sobra. So kung binabati natin yung mga pastor, yung mga spiritual leaders, mga pare, batiin na din natin yung mga masasamaang ugali. Ayan, Bakit? magbago ka. Oh. Magbago na. Hindi magbago na, mag-start na magdasal. Oo. Feeling ko halimbawa, ako ay tatay. Tapos, yung parang yung The Parables of the Prodigal Son, Oo. di ba? Kapag ka nagbabalik loob, yung masamang ugali, pag yung Oo. masamang ugali na yung nagdasal, Correct. pakikinggan ko talaga kasi nagbabalik loob na. Oo. So again, isa po itong panukala para sa mga may ugali, Ayan. sa mga masasama ang ugali. Dasal-dasal na po, krisis na po ang buong Correct. mundo. Ayun, ito, last few weeks talagang ramdam na namin yung krisis. Kaya naglambing kami, Lord, alam mo naman yung pangangailangan namin, Lord. Oo. Ayun, di ba yung sinabi mo sa akin? Kanina. Sumagot si Lord. Oh, di ba? Kaya ako, one day at a time lang eh. Oo, ganun One lang day yun. at a time lang. Kasi Tsaka alam ni Lord yung pangangailangan natin. alam niya naman din. So, alam na alam niya. Kung mapagbibigyan sa mga hinihiling, edi thank you. Oho. Pag hindi, okay lang. Oo.
makakaahon din na. Alam niyo, makakaahon ka. Oo. Yun din lang talaga yun. So, laban lang mga Ayan, kabisyo. tiwala. Tiwala lang. Thank you again, Lot, for sharing Salamat, your story Lot. with us. At kung ikaw, kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Siyempre, kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako po ang kumikinang ulo, Diego At Bandido. akong kumikinang inamon, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!